Ngayong tag-init, parating sinisiguro ng 49 anyos na si Marites Rotobio ng Barangay 24 Rizal, Legazpi City na sapat ang kanyang naiinom na tubig lalo na tuwing nagbabantay siya sa aircon and refrigerator repair shop ng kanyang asawa. Aniya, ito ang pinakamaiging paraan para maibsan ang init ng panahon. Mag-ingat sa sunog, tapos sa mga magkayab-kayab, mag-inom na tubig para iwas attack. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, pumalo sa 44 degrees Celsius ang heat index sa Sorsogon at Catanduanes, 42 degrees Celsius sa Masbate, 41 degrees Celsius sa Camarines Norte, 40 degrees Celsius sa Albay at 38 degrees Celsius sa Camarines Sur. Magpapatuloy pa raw ang maalinsangang panahon sa mga susunod na araw. Frontal system naman po nakaka-apekto sa eastern section ng Northern Luzon. Ngayon na Biyernes, asahan po natin na partly cloudy to cloudy skies ang mararanasan dito sa Bicol. Expect natin po na generally good weather condition po tayo until over the weekend. At sa kabila ng maalinsangang panahon, posible pa rin umanong magkaroon ng localized thunderstorm sa rehiyon ngayong linggo. Kaya pinapayuhan po natin yung mga residente na patuloy na uminom ng tubig. Iwasan po yung matagal na pagkabilad sa araw at gumamit ng mga pananggala sa init katulad ng payong o sombrero at magpahinga sa mga malalamig na lugar. Samantala, sa susunod na linggo, posible raw na papasok na ang rainy season. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.